Hello po. Magandang hapon. Kain tayo ng kamote at bagoong ginamos. Kung bago pa lang po kayo sa aking channel, please like and subscribe and pakishare na rin po. Mukbang na tayo ng kamote. Bagoong ginamos sa Bisaya. Kainin na pati balat. Alternate sa bigas kasi napakamahal. Kaya kamote mo na. Busog na busog. Hanggang hapunan. Napakatagal ko pang ilang buwan bago ako nag-upload. Hindi ako makapag-upload kasi na-busy sa Reels. Yan. Ang kamote ay maganda sa katawan at mabigat. At yan, kaya kahit hindi ka na maghapunan, pwede pa. Ako, hindi na ako maghahapunan. Kain na pati balat. Masarap kasi yelo-yelo oh. Plus bagoong ginamos galing Bisaya. Pag naubos mo ka, sob na ang iyong hapunan. Support naman po ang aking YouTube channel, Mangyang Bisaya TV. Subscribe po, like and share. Maraming po salamat. Ako isang baguhan pa lamang sa pagbablog, kaya sana po supportan niyo. Kailangan tanggalin natin. Malinis naman yung balat kasi hinugasan ng mabuti bago ko nilaga.
po. Itong ginamos ay ginisa sa kamatis. Kaya, pwedeng ulamin hanggang kinabukasan. Solve na solve ng hapunan. Solve na ako dito, kat. Ito lang ang ulam. Ginamos. With panulak. Right. Yan ang aking bata. Sedi po. Dance ka, baby, dance. Yung makapag-upload din ko kung nagdaang buwan kasi umuwi ako Mindoro. Yan, nabisi sa Reels. Kaya hindi na natutukan ang pagbablog. Nasira pa yung cellphone. Ang hirap mag-videos na mahina ang RAM. Nainit ang cellphone. Mga unta sa Bisaya, ginamos, o kamote. Please support po Mangyang Bisaya TV. Salamat po. Please like and share, subscribe. God bless. Bye-bye.